Tama din tama mista ta. Din may pista mo ba? Dire. Dito tayo dyan, Mark Velasco, mista ta to sa punta. Dito sa pinaka ano pala si Bye. Dito pa mamista. Sige. Wait lang, dong mabobo tayo, diaw. Shit, may papel pa, oh. Ay, ito din. Baho, ano? Din. Orgong. Ariya. Ara, papel. Baho. Ya, baho. Gutom na ko ya. Baho ta, baka Kasi may ano. Sika, gutom na ko. Baho, ano ka mo ba si Mardus mo, kumabla? Laway. Oh, to. Ngayon, ano to ya? Ba't yan To, gano'n ka muna to. Ganito nga kami kahoy to. Pangahoy kayo kita buwas sa mon. Oh, Di ka makadto ya to. mamista kami to tayo. Dito, madala kami to kung sigurado kayo man ang pista to. Din may pistaw. So, dito sa punta, dahil dyan, Mark Velasco. Kilala na namon. Kilala na naman sa? Kala nyo? Oo. Hey, tadi na, ka mo? Ha? Mabot ka mo? Mapod kami. Hindi ka pangmo kami kahoy. Kano ka mo to? Ginagawa niya dyan. Kapangay ka mo? Oo, pangahoy kami di kaya. Away na. Nang nari ka mo dihaw. Pwede kami nagkaki kay Nung bago ko Mark. lang ang tsura mo nakita sa bunga. Sino mga upod mo? Ah, sila niyo? Sila na. Pangayaw kami to. Bagong recruit. Pangayaw, bagong recruit naman. Mga bilat si bay, mga laway mga mo pro. Lutsing ilok mo, gwapo ka ho. Wapo ka ako. Way ni uga po yung laway mga ko pro. Sobra na daaw. No, ba Way nyo to? katong kahoy lang kami kay Pangkahoy. May narid ka. buwas pista sa amon. Nano na pa, ito. Way. Nung, Daw. Ay, nangiilan Oh, ito. nangiilan kami. wala oh. kagwapang pero pa. Oh, yan. Ano na? Way. Why? Amo na. Way niya. Basi ka buli, ay ka mo na? Wala kami yan. Wala kami ginahimodri yan. Baka mong gawin mo. Kapang wala kami sang pang di ba po buwas pista dito sa kay Blas ko. Amon ni gatong. Si, kakay mo, kamok balagan dia. Wala kami ginahimodri ya, boss. Nagbabay na mo. Oo. So, kamo pa isog ba? Hindi ya. Ma, taga, gila kami di bro. Gila tawa. Ilang Turbo wala kang mo. karon. Oh. Okay. Dong siya may pulis kag. Guys, sumalakat ya. Mista to, gago mo binuli ay slagor ya. Gani. Buli ay slagor ya. Ay, ano? Okay. Balik. Wait lang. Lang, may nalipatan ko. Nilipat. May nawigit. Dala may nalipatan ta. Kunin na natin. May wigit. Dumala, galaw itong dua kalap ito. Gani. Nawigit pa ako niya. Kwarta to na pila to. Bullshit. Agay. Oh, to. Oh. Tu sila mo to, ba? May narinig ka ba to? Oy, kaya mo na. Ha? Ano, kagina pa ka mo takag. Turbo ka. Ano, Lakad. Gano'n ka mo diya? Ga padayaw kami diyan oh. Ano aw? Balik ka mo diya. ay, Kami ginahimo kami lahat ng moto di. may nalipatan kami. May nalipatan ka mo? Ano nalipatan nyo aw? Kwarta na wigit ko. Kwarta? Oh. Gaino. Hindi ka sa bulsa? Wigit. Gaino. Ano na wigit? Kwarta. Pata nyo din aw. Oh. Pwede ganyan naman nakita, nabalik naman. Ari oh, may 50 ko di bayaran ko na lang oh. Bakat ka mo din lakas Dito, lahat. dito. Yan ang Oh. Dito. Lahat ka mo to. Salamat. Sige. Salamat. Sige po, tardo 50 lang to na ayaw pa 20 ba? Oh, sige. Buda, gabuli ayaw mo sila na. wala. Lumulungol pa tong lalaki ba? Hmm? Ay, di man ta to, madiretso ta. Mista ta. Gutom na ko. Tumala. Sige, baka sundan.